Hello mga idol, good morning. So welcome back sa aming YouTube channel. So ngayon, dito ulit ako ngayon sa sa bukid. So, ayan sa palayan, yan yung nabaon namin. So ayusin ko lang yung mga pilapil, yung daanan. Anuhan ko ng mga puti kasi may nasisira, tsaka may mababa na ng tubig. So ngayon, yun lang ang ayusin ko. Si tatay kala ko nandito na, so wala pa pala. So unahan ko na lang yung sa taas, yung dun banda sa taas, yung sa malayo. Ah, ano, yun yung ayusin ko kasi medyo nasisira dun kasi yun yung dinadaanan ng bao. So siyempre pagdaan umiikot yung niya, nasisira. So ngayon yun lang unahin ko. So yung nga pala mga idol, yung lapad nito medyo malaki-laki, 1 hektarya pala to yung binao namin. So kaya medyo natagal, halos 1 linggo namin binao bago natapos. So yun lang, tulad na ayusin mga idol, oh, ito yung daan. So ito dapat lagyan ng putik. So ito ngayon hindi mo nalagyan kasi daanan pa siya ng tubig, kaya panghuli na namin yan lagyan. Ito yung ayusin mga idol. So tulad nito sira na, ayusin namin to. Popormahin yung kahon. So yan lang, popormahin namin yan. Yan, ito yung lapad, oh, diba malawak-lawak mga idol, isang hektarya yan. Paltos mga kamay namin dyan kakabao. Pero solid naman. Katulad nyan mga idol, nilagyan ng putik. Yan, popormahin itong kahon, itong pilapil tawag nito. So ngayon hindi pa yan pwede pakan, dito muna sa box tayo mag-apak. Ito hindi pa pwede kasi bagong lagay lang yan. So ito, ayusin ko itong mga idol, itong bandang party na to. So lagyan ko lang ng putik yung ayusin ko. Ito, popormahin ko yan mga idol.
hapunan na rin. So kailangan ko na, nagugutom na rin ako, tanghali na. So maraming salamat Ash sa inyong suporta. So siya nga pala, hindi ko na video yung gawa ko kasi maputik yung kamay ko, mahirap maghawak ng cellphone. So, nagagawa. So maraming salamat. Kita ulit tayo sa next video ko. Paalam, bye.